kailangan natin ng 1/2 cup na hydrogen peroxide na mabibili sa pharmacy o kaya naman sa grocery store. Tapos, kailangan din natin itong food coloring. Kailangan natin ng kaunting patak ng dishwashing liquid, ng yeast na pwedeng mabili sa grocery o kaya naman sa mga bakery. Tapos, kailangan natin ng warm water para i-activate. So, ngayon, ililipat natin yung hydrogen peroxide dito sa ating bottle. Pagkatapos ay kaunting tapos, kailangan natin itong food color. Medyo may amoy. Lipat na natin yung ating yeast mixture dito sa ating hydrogen peroxide and dishwashing mixture. Okay. So, handa na ba kayo makita to? Excited na ako. Tcharan! May kulay yung ano ko. Ito ay isang chemical reaction between the yeast and the hydrogen peroxide. Ang yeast ay may enzyme na siyang tumutulong sa pag-breakdown ng hydrogen peroxide. Ang resulta ng chemical reaction na ito ay oxygen gas at tubig. Ang produktong oxygen gas naman ay natatrap sa loob ng dishwashing soap particles at ito ay ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng foam. Yan. Tapos na natin yung mga experiment. At tapos na rin tayo maglinis. Siguradong hindi ako pagagalitan ng nanay ko at ng tatay ko. Sana sa tatlong experiment natin ngayon ay na-excite kayo kagaya namin at sana yung may natutunan kayo at nainganyo kayo na pag-imanin pa ang inyong kaalaman sa STEM. At hanggang sa muli, paalam!